Hi guys, mega love shout out sa 4 million dyan guys. Drop your link guys, thank you. Drop your link guys para ma-play kayo ni host guys, pang WH din yan. Sir Ernst, mega love shout out. Thank you guys sa paharang nyo dyan. Thank you host, moderator. Welcome po. Ayan, drop your link guys para ma-play kayo ni host. 5 milyones, shout out po dyan sa 5 milyones. Thank you, Rampy. Tita Emmy, salamat po, Agoy. Manayara, thank you po sa iyong pagpa-member dyan. Thank you po. God bless po, Manayara. Ayan, drop your link guys. Baka hindi pa kayo dikit kay Manayara. Dikitan nyo na guys. Salamat po. Ayan, Manayara, play po kita ha. Wait lang po. Hanapin ko yung iyong bahay. Sana ba yun ito? Ayan, salamat po Manayara sa iyong blessings dyan. At dahil dyan, may gift si Ho sa'yo. Thank you Manayara. Salamat po. Manayara, watching po ako dito. Ayan po. Full watch po yan Manayara. Thank you po. Ara Dilos Vlog, thank you po. Tita Emmy. Ayan, next po kita kay Manayara ha. Mukhang madilim yata yung aking. Wait lang guys, bubuksan ko yung ilaw. Madilim eh. Ayan, 'di ba? Maliwanag na. Yan. Next po kayo, Tita Emmy, and then next po si Ara and Ilos po, okay? Ayan, thank you po sa aking new member dyan. Manayara, 2 videos po yung ipi-play ko sa inyo, Manayara. Mega love shoutout po dyan sa 2 milyones. Masarap naman ito, uy, munggo. May chicharon. Wow, sarap. Napaparaming kain yan, Manayara, sa niluluto mong munggo. Ayan. Lahat po na nandito guys, tig-2 video po yung ipi-play ko guys ha. Para pang WH din po yan. Mega love shout out po. Ayan. Saan pa ba yun? Maghahanap tayo Manayara ng isang video pa ha. Na-full watch ko na po siya Manayara. Tig 2 minutes po yung pinapanood ko dito. Ayan, nasa harang pa po Manayara. Ang haba ng harang ni Manayara ah. Ayan, Manayara, tamsak dikit po. Tita Emmy, next po kayo ha. Tig-2 video po yung akin ipi-play. Nasa harang pa po si Manayara. Ay, baliktad yata. Wow, special buko pie. Ang sarap naman.
Yan, lahat po na nagbaba ng pin guys, ipi-play ko kayo guys ha. Sunod dito si Tita Emmy, next po si Sis Ara Ilos po. Kasi pangalawa na po ito kay Manay Ara. Manay Ara, sarap naman ito ng buko pie. Lalo niya, pares niya pag may kape, di ba? Sarap po. Ang lalaki na pag-slice mo, Manay Ara ah. Doon sa amin, sa Iloilo, marami niyan. Pag halimbawa nasa bus ka, may umaakyat dyan, nagtitinda ng buko pie, hopya, marami. Oo, sarap oh. Ang galing mo maghiwa, pair-pair talaga yung size ah. Yan, 2 slice lang sa akin, Manay Ara. Oo, lamig jud ni pag may kape. Wow. Wow. Nangingindat yung buko sa loob oh. Ang sarap. Basta guys, yung nakababa ng pin, ipi-play ko kayo tag 2 video guys. Si Manay Ara pangalawa na to. Ayan, done na po Manay Ara. Next natin si Tita Emmy. Sir Ernst, nagalab shouty. Search natin si Tita Emmy. Ayan. Nagalab shoutout po dyan guys. Wait lang guys nahanap ko pa yung ni Tita Emmy. Tita Emmy, dito ako sa 4 minutes mo. Ano ba to? Pork sisig. Wow, sarap. Yan. Tita Emmy, pork sisig. Hello, Tantan! Nagalab shoutout. Salamat sa paharang mo dyan, Tan. Agoy, nawala na yung ni Kay Sir Josh, nagalab shoutout. May damit ka na po. Nawala na yung ni Sis Ara Ilos. Yung bahay niya, nawala na. Ay, nandito. Naku, Tita Emmy, sarap naman ito ng niluluto mo. Wait lang po, Sis Ara Ilos ha. After nito, may 1 video pa si Tita Emmy and then next ikaw. Thank you so much guys sa 4 milyones dyan. Salamat sa paharang mo dyan kay Sir Josh Official. Thank you. Drop your link please. Natawa siya, oy. Tita Emin, daming sibuyas na iyong sisig. Manay Ara, thank you po. Unsa man ni tingnan ko nga yung channel ni Keisha. Agoy. Ayan, dikit na ako dito sa Keisha ha. Mag-iwan ako ng bakas sa iyong short video. Manood mo na ako ng short mo bago ako dumikit kay Sher ha. Tama ba yung pronunciation ko? Gusto kong malaman mo yung Yan, tamsak ako dito.
Galing mo naman mag-edit, Kisher. Yan. Full watch muna kita dito sa short mo and then magdidikit ako, ha. Kisher, still watching here. Okay? And then magdikit ako. Ang galing mo mag-edit, ah. Maling-mali talaga ako. Bakit ka mali? Ayan. Kisher done. Dikit na ako. Magdidikit na ako. Si Kuya Tan. Ikaw pala to, Tan? Kuya Tan, ikaw pala to? Salamat, Tan, sa iyong pagmerienda dyan. Naku, Tita Emmy, ang sarap ng iyong nilolotso. Ayan. Halo-halo pa more, Tita Emmy. Tapos yung pares mo dyan ay sinangag. Naku, mapapawaw ka talaga sa kain. Pangpulutsan. Kilala mo si Kuya Tan? Okay. Akala ko ikaw si Tan. Sorry. Yan, Tita Emmy, done na po. Hanap tayo ng next video mo, Tita Emmy. Shout out, guys. Ito, Tita Emmy. Ayan, nasa harang pa, Tita Emmy. No skip harang kasi sayang din yan eh. Uy, huwag mo naman akong tawagin, Madam Keisha, nahihiya. Lola Bern! May galaw shouty! Wakwak talaga, oy. Naririto na ang wakwak, tusok na. Salamat sa patusok mo dyan. Ang haba ng harang ni Tita Emmy, ah. Next natin i-play si Manay Ara Ilos. Sana ba yung kanya? Ayan. Yan, next natin, ipipin na natin siya. Nasaan na ba yun? Agoy, natakpan. Tita Emmy, ang haba ng harang ng binigay ni Lolo sa'yo, ah. Yan, 5 million palablab naman po tayo sa nakapin, guys. Maawa maluoy. May aaswang ba rito? Wala nga aswang. Tik-tik meron. Lolo Bern, tik-tik meron. Tita Emmy, nagpa-plancha ka pala? Plancha po muna tayo. Ayan. Matapos ko lang mapanood, Tita Emmy, magtusok ako dito, ha. Yung nakapinasok. Nako, lagot ka kay Sis Ara. Ay, naaswang ko na yung nakapin, dikit na ang bituka ko dyan. Agoy. Salamat, Lolo Bern, sa pagdikit ng iyong bituka. Sana all yung bituka dinidikit.
Parang malayo kasi yung aking ano. Okay na yan? Sino yung namamalansya? Plansyan nga rin ng pakpak ko. Tita Emmy! Sabi ni Lolo Bern, paplansya daw ng pakpak niya. Ayan, Tita Emmy, last 2 videos na po itong na-play ko sa inyo. Next natin yung nakapin. Uy, baba kayo ng bahay dyan, oy, para ma-play kayo ni host, guys. Tigdalawang video yung piniplay ni host. Giatay, lukot-lukot itong pakpak ng wakwak, no? O hindi yan lukot yung pakpak ng wakwak, Lolo Bern. Planchado yan, nakariban pa yan. $3 milyones. Mega love shoutout po. Yan. Malapit na po kayo, Sis Ara Dilos. Ilos pala. Dilos man yung akin. Ay, namali ko. Sorry po. Sipag na nga naman ni Tita Emmy. Ang bilis mamalansya ako, mabagal ako magplansya. Kasi yung plansya dito mabigat. Ewan ko ba, ilang kilo to yung plansya dito? Siguro nasa 6 na kilo ang bigat. Anong huwang? Kisher, anong huwang? Sino walang jowa diri? Ako walang jowa. Sawi ako, Lolo Bern. Sawi. Sawing palad. Tita Emmy, na po. Yan, nasa ads pa po, Tita Emmy. No skip po yan. Ayan. May pahabol pa na ads si Lolo kay Tita Emmy, ah. Ayan, no skip po yan, Tita. Sipag. Magbigay ni Lolo ng ads kay Tita Emmy, ah. Yan, na po. Next natin sino ba yun? Si Ara Ilos. Wait lang po, Sis Ara. Your next na po. Ara Ilos. Nandito po ako, Sis Ara. Maghanap ako ng iyong video. Dikit na pala ako sa'yo. Ayan, sa papi-papi. Ayan. Ayaw nang umalis sa loob ng ref. Uy, bakit na siya loob siya ng ref, Sis Ara? Ikaw walang jowa, Diyos ko. Bakit anong nangyari? Sinayang ang ganda ng mag-celebrate ka na at single. Yaan mo na, oy! Lolo Bern! Hala, Sis Ara, bakit nasa ref siya? Ayaw umalis, oh. Nainitan siya siguro. Hello Langga, MC! Shouty! Guys, pa-support naman tayo sa nakapin, guys. Salamat. Tingnan niyo yung aso ni Sis, ni Sis Ara nasa ref. Ayaw umalis. Nasarapan siya sa ref. Malamig daw sa loob na ref. Oh, ang cute. Ayaw niya, oh. Ayaw niya talaga. Hala, Sis Ara, ayaw niya, oh. Nag-aaway siya. Guys, pa-support naman po tayo sa nakapin. Maraming salamat po. Aba? Ayaw talaga niya umalis, oh.
Sa sobrang init. Ayan, dikit na ako sa'yo dito sis Ara, mag-iwan na lang ako ng bakas. After nito, magdidikit ako. Magdidikit, magbabakas. Paano yan? Malungkot ang puso mo ngayon dahil wala kang jowa. Okay lang malungkot, sanay na malungkot yung puso ko na walang jowa, Lolo Bern. Mahirap na magka-jowa. Mas maganda na yung ano ka na lang, single, kaysa mag-double ka. Ay, ang cute talaga niya. Ayaw talaga niya umalis. Hala. Inaaway ka pa sis Ara, kinakagat yung kamay mo. Ayaw niya talaga, Nagtago pa sa Nagtago pa siya, Hala ka sis Ara, nagtago. Wala na siyang pagtaguan, kinuha na yung tubig. Nasarapan siya sa ref. Baka makalimutan sis Ara, masara mo yung ref. Naku, yellow ang labas ng puppy na yan. Ayan, shout out po sa 4 milyones. Connect po tayo sa nakapin guys. Salamat. Ayaw niya magpahawak, Tinitingnan niya yung kamay ni si Sarah. Ayaw niya. Ang cute. Ayan, next video po tayo, sis Ara. Bakit papi ayaw mo umalis? Papi. Yan dito ako sis Ara sa unboxing dish, okay? Yan, nasa harang pa po sis Ara sa unboxing dish mo. Welcome po sis Ara, welcome. Nasa harang pa po tayo. Mahaba ng harang ni sis Ara, Ayan, 4 million. Lolo Bern, baba ka ng bahay mo dyan, uy. Yan, skip harang po sis Ara Ilos. After nito magbakas, ha? Ang daming harang ni sis Ara, good job. Ang haba ng harang na binigay ni Lolo sa kanya. Sipag ni Lolo magbigay ng ads, oy. Thank you guys sa 2 milyones dyan. Nasa harang pa po tayo ni sis Ara. Manay Ara, nandito rin ako ha. Pinapanood ko yung short video mo na okra. Ayan.
Manay Ara. Ayan, watching po. Mag-iwan po ako dito ng bakas. Ang sarap naman ng okra. Ayan, sis Ara Ilo, starting na po tayo. Yung nagpa-member po, mamaya ko na po ilagay sa kay Nightbot kasi naka-live pa po ako. Salamat po, Manay Ara, sa iyong blessings. Naku, sarap ng nilagang saging eh. Manay Ara, oh. Sarap talaga. Lahat po ng short video mo, Manay Ara, full watch po ako. $2 million, thank you po. Sa sarap ng niluluto ni Manay Ara. Langga Grace, mega love shout out. Ayan, sige Langga Grace, isasabit kita ha. Ang ganda naman ng unboxing ni Sis Ara Ilos. Ayan. Ara and Ilos vlog dikit OTW from Grace. Salamat sis Grace. Ayan, may premiere po si Langga Grace. Pasugod na ba po? Salamat. OTW sis Grace. Ayan. Ay, nakadikit na pala ako dito sis. Masakit ang sikmura ko pag masobrahan ako ng kain ng saging. Ako sanay ako sa mga ganyan eh. Ay, tapos na pala si Sis Ara Ilos. Yan. Yan, mega love shout out po. Ayan, baba lang kayo ng bahay guys. Hello, Aldo Sadiq. Mega love shout out. Magpagaling ka, bakit sumakit? Ayan. Idol Sadiq, salamat. Shinin, vlogging. Mega love shout out, Shinin. Hi, Shinin. Ayan, may jacket ka na po. Shout out sa lahat. Ayan. Drop your link guys para ma-play kayo ni host guys. Tig-dalawang video yung piniplay ni host ngayon guys.
Drop lang po ng link. Ara Ilos Dandikit from Grace. Mega love shout out. Shinin, sis. Ayan, nagbaba ng bahay si Shinin. Nauna siya, guys. Yan, si Shinin, maghahanap ako ng video mo na ipi-play ko, ha? Sana ba yung aking cellphone na isa? Ayan, OTW po, sabi ni si Shinin. Ayan. Connect-connect lang po tayo mga lalabs. Si Shinin, nandito ako, ha? Yan, nasa ads pa po. Ads ba yan? Ay, hindi pala. Tusok po kay Grace from Sadiq Katambay. Salamat po, Idol Sadiq. Hindi ka ngayon binaba ni Nightbot, ha? Nasa taas ka pa yata, Idol Sadiq. Guys, dana ba kayo sa nakapin, guys? Salamat. Kay host, guys. Tusok lang po, sapat na kay host. Grace Dan connected from Ara Ilos vlog. Thank you, sis Ara. Sarap ng niluto, ah. Cooking sardines with my friends. Wow. Hello, Tris Maria. Sisi, may jacket ka na, Sisi. Welcome to my live, sis Tris Marias. Ayan, drop your link, guys. 2 videos yung pinapanood ngayon ni host, guys, sa magbaba ng bahay. Sayang din po yan, yung 2 videos na yan, pang WH din po yan. Watch hour din po. $5 milyones, Trish Marias, Etsali. Thank you po. Thank you, Ara, kayo kay host para. Ayan. After po ni Shinin, next po si Tres Marias, okay? May second video pa po si si Shinin. Ay, alam ko na tong gagawin ni Shinin, torta. Torta. Maya-maya lalayas na ako, mag-cycle ako, sayang malaking tulong pambili ng pasta. Ganon, sis Grace. $5 milyones. Nasipag naman ni sis Shinin. Ah, friends mo ba to, sis? Ay, hindi pala torta. Akala ko torta. Naku, mapaparaming kain yun nito, langga. Sis Shinin. Ayan. After nito, sis Shinin, may next video pa tayong ipi-play mo. Tig-dalawa. You're welcome, sis Shinin. Ayan, next na po natin. Maghanap tayo ulit.
Ayan, si Shinin. Second video mo, sis. Oo, si host. Mula nag-recycle ako naka. Wow, ang galing naman. Sana all, sis. Yan, padikit tayo. Saan ka host? Sino? Andito na ako sa tabi. Hindi kasi ako nakaligo, kaya ayaw ko muna magpakita. Ang ganda naman ng playground dito si Shinin. Basketball bonding time with my cousin. Wow. Sino ba yung next na yun na buong nakababa ng bahay? Si Tris Marias. Next natin si Tris Marias. Mega love shoutout guys! Sa 3 million dyan, salamat sa inyong patambay. OTW Shinin from Grace. Ayan, thank you sis Grace. Ito gustong gusto ko rin to sa ano sa playground, yung basketball na yan. Ayan. Mega love shoutout guys sa 4 million dyan. Idol Sadik. Asan na si Early? Hindi naman pumunta si Early. Ang galing mag-shoot ah. Ayan, sis Early. Early Shinin. Langga tapos na ha. Next natin si Tris Marias. Tres Marias. Saan na ba yun? Nawala na siya. Hanapin ko pa si Tris Marias. Mega love shout out guys sa 1 million. Ayan, nandito. Ayan, Tris Marias. Nandyan ka pa po ba? Watching po ako dito. Buying and fixing new aircon. Sis Ara, mega love shout out. Salamat po guys. Thank you lang ka, Shinin.
Yan, Sadik. Idol Sadik, nandiyan ka pa ba? Papunta na sa'yo si Shinin. Manay Ara, hello. Salamat po. Manay Ara, magpi-play po ako ng mga short video mo po ha. Malalaman mo naman po yan kasi nag-iiwan po ako ng bakas. Habang, thank you host. Salamat sis Ara, thank you. Manay Ara, bakit ang sasarap ng mga niluluto mo dito? Ano bang sikreto mo po? Ayan, oh, naku. Hmm? Ito lang Manay Ara, sapat na oh, halo-halo. Ayan, di ba? Sarap. Migalab shoutout sa 2 milyones. Yahan. Lahat po Manay Ara na nag-support ako sa shirt mo, nag-iiwan po ako ng bakas. At full watch po yan, Manay Ara. Ayan. Dana pala. Next pa, isang video pa kay, kay Tris Marias. Sis Tris Marias, one more video pa. Eto. Last video, sis Manay Ara, sis Ara Ilos. 2 milyones, shouty, shouty. Manayara, sarap naman ito. Ayan. Gustong gusto ko yan, yung half cook lang. Yung parang mapifeel mo yung, pait. Gusto ko kasi yung lasa ng mapait sa ampalaya. Ito, nandito ako ha, mag-iwan din ako. Ayan. Two milyones, shout out. Simple lang yan, host. Pero masarap. Naku, ako sanay ako sa ulam ng mahirap. Alam mo ba yun, Manay Ara? Nung una nga naranasan kong ulam, asin lang eh. Minsan toyo at mantika. Pag wala na talaga, di ba? At minsan naranasan ko rin na yung kanin, lalagyan ng tubig at saka asin. Yan. Sanay ako sa mahirap na ulam, Manay Ara. Langga Shinin! Salamat sa iyong paharang langga. I love you langga Shinin. Summer mainit. Sadik, where are you? Pabalik na lang kay langga Shinin. Agoy, balikan ninyo langga ha. Bakit yung isang cellphone ko nahuhuli? Nata-traffic sa yata. Ayan. Ilagay ko muna si Manay Ara sa aking night boat. Night boat, where na you? Kunin ko muna yung pin ni Manay Ara. Yung kanyang link para maidikit ko siya kay Nightbot.
Mega love shout out guys. 3 milyones. Manay Ara, walang mahirap sa mundo. Pantay-pantay sa mata ng Diyos. Oo. Nandito ako sa kay Nightbot Manay Ara. Ilalagay kita kay Nightbot. Mega love shout out sa 3 milyones. Shout out po guys. Wait lang ha. Lagay ko muna si Manay Ara. Thank you guys sa 3 milyon. Ayan, nandito na si Manay Ara kay Nightbot. 3 milyones, shout out. Grace, yan ang ulam ko araw-araw. Oh, masarap pa ito, Manay Ara, Diyos ko. Kung may handaan dyan, meron dyan lechon, manok. Mas ang pipiliin ko pa rin gulay pag may gulay sa handaan. Shinin, Vlogging Dan, connected from Manay Ara. Salamat po, Manay Ara. Ayan. Pangilang video na ba to ni Sis Ara? Pangalawa na pala to. Pangatlo. Hanggang dalawa lang. Yan, drop your link guys para ma-play kayo ni host guys. Manay Ara, ipi-play ko yung mga short video nyo po ha. Marami na akong na ano dito eh. Ayan, Manay Ara. Sana wag mahulog. Hanap tayo. Ayan, dito tayo. Ayan, Manay Ara, nandyan na, nakadikit na ka. Tamsak na po ako dyan. Sarap. Okra with egg. Ayan, next natin. Ayan. Lahat yan, nakatamsak po ako dyan. Ayan, Manay Ara, dandikit po. From Shinin. Thank you lang ga, Shinin. Manay Ara, bakit ang sarap ng iyong niluluto? Yan, tapos na ba? Yan, sa nilagang saging. Naku, ito lang, sapat na to sa akin, basta may bagoong sausawan. Alam nyo ba yan, Manay Ara, yung bagoong isda? Masarap yan. Yan, then watch again. Pakbit.
Ayan. Shenin Vlogging, dikit na po from Manay Ara. Thank you so much, Manay Ara. Manay Ara, sarap talaga. Ayan, again, next video tapos na. Halo-halo lang, sapat na. Perfect this summer, yes. Thanks, Manay Ara, from Shenin. Oo, sarap, oh. Ayan, next. Ayan, ito yung favorites ko. Yan, mega love shoutout guys sa 4 milyones. Maraming salamat po sa inyong suporta dyan guys. Hello, Ate Emma. Thank you Manay, Sis Ara Ilos. Baka makasilip din ako sa live mo. Sisilip ako sa live mo ha. Malalaman ko naman yan kasi nakakonect na ako sa iyo eh. Magpa-pop up naman yan dito. Ate Emma. Yahoo! Thank you, Manay Emma. Ate Emma. Thank you po. Mag-start ka na ba sis Ara Ilos? Sadiq, where na you? Pakibalikan si Shenin. Ate Emma, Yahoo! From Ara and Ilos Vlog. Yung nagpa-member sa akin kahapon, hindi pa binaba ni Nightbot. Ayan. Thank you guys. Ayan guys, baba lang kayo ng ano nyo dyan ha. Para magdikitan. Salamat. 4 million, thank you po. Thank you guys sa 3 million. Langga Shinin, thank you Langga Shinin. Thank you Langga Shinin. May live ka ba sis? Kailan ba yung live mo si Shinin?